sila organized. Wala. Good morning, guys. Labas na tayo dito sa shed. Punta na tayo sa malaking bahay. Punta na tayo dito sa bahay nila Blue Eyes. Dito na yung mga bata eh. Nauna na sila. Dala ko yung computer. Oops. Vlog pa more. Okay, dito tayo. Ang lamig. Ang simo. Dito sila. Good morning. Morning. Stop! Oi, TJ. Good morning. Morning. Good morning, Baba. Good morning. Good morning, Blue Eyes. Green eyes ka na ngayon. Hi, Mom. Hello. Ang lamig sa labas na naman. Edit ako. Rylan. Makain sila ng grapes. Say hi. You go. Say hi. Hi, Rylan. 5:30 umalis. Ang buhok mo. 5:30 kasi na natatapos. Tingnan mo ang buhok mo. Yellow, para siyang Goldilocks. Hello, Rylan. Hi, Baba. Siya naglagay na. Who put your ipit, Baba? Ha? Me. Siya naglagay. Ayan, mag-edit na ako. Labas tayo kasi nakikita ko si Jem. May ginagawa siya sa car. Nagkilay lang ako. Naligo na ako kasi mamaya alis tayo. Pero nagkilay lang ako. What are you doing, Mom? What's that? Ay. Nililinis niya lang. Did you put water? Huh? Did you put water? Malamig. Pasok na lang tayo. Malamig. Ayan na yung car ni Dad. Okay na siya pinaayos. Pero hindi nahanap kung sino ang nakahit kay Dad. So, yeah. Maganda dito kasi may insurance pa yung car. Kasi nga, bago siya, diba? Kahit hindi naman bago, may insurance naman talaga dito ang mga car. Kaya, ayan. Okay na siya. Balik, na siya. Parang bago na ulit. Mom, it's done hot. What? It's done hot. I said you're gonna get hurt. No, one. Alright. Where are you going? Outside? Okay. Good job, Baba. Siya rin naglagay ng kanyang boots. Good job. Lalabas din kasi siya eh. Yeah. Hi. Okay. Nandun na siya ni Ate Holly. The dog's next to the door. The dog. No, the dog won't hurt you, Bobby. Who won't hurt you? Come on. He hurt me last time. Did he? He said that handshake and he slapped. Okay. Andun na sila, oh. Careful! Oy! Hunter, just be gentle with Rylan, please. Mommy! Yes! Ay! Nandidila naman ito, no! Oh, this Allendale East. Ayan. Si Kuya nandoon sa loob. Honey, we're hot. Give me your ipit. Mawawala mo yan. Akin na. Open it up. Why? Same, all of you? Yeah, all of us. Lalo, come on, Rylan. Akin na yan. Come on, Baba. Let's go. I'm leaving. Okay, you're leaving too. Okay. Pasok na naman sila. Come on, Baba. Come on. They're going inside. Come on. Ikaw na lang dyan mag-isa. Come on. Uy. Come on. I'll leave you. Come on. Let's go. Honey, you don't want to go out. Where are you going, huh? Tingnan natin yung pananim. Ang lalago na, oh. Di ba last time? Hindi pa ganito. Ayun, oh.
Etong sarap oh. Kuha ka lang na paisa-isa dyan. 2, 3. Tapos eto, carrots daw to, di ba? Ayan. Gusto ko itong gawin. Ganyan oh. Yung ganito ba? Or si Jan, lagyan nyo ng palibot na parang hollow blocks. Yung may ganito kasi kami, may malaki kaming area na pwede talagang taniman. Nagtanim na ako nung before. Pero nakakapagod kasi yuyuko ka. Meron siyang rosemary. Ito, mabango to. Ayun pa, oh. Ano to? Bango. Gawin ko to. Etong spring. Ano? Yeah, spring. Magtanim ako. Sana. Magawa ko. And may sili siya. May sili siya. Ayan. Masarap dito kumuha na. Pag tinola ka kasi may mga dahon-dahon, oh. Nakita nyo? Yung mga bunga na, oh. Kay ma'am yan. Kasi si Tolana, I don't think so na kumakain siyang maanghang. What is this? Spicy one, the chili. You like it? We should do gardening, Baba. You want to? Okay. Tinanggal ko na, oh. Tinanggal niya na. Look at this. I know. We're gonna do this. Of mukbang. Not mukbang. Of mukbang. Not mukbang. We're gonna plant. Look at this, look at this chili, oh. You should... Honey. You should make me like that one, hon. Okay? Oh. Because we have all the hollow blocks there. Huh? No, look. Look at how nice it is in there. Well, I do that, honey, once a week. Kasi nga, may mga damo-damo ba na tumutubo. Sabi niya, hindi ko raw wini-weed. Kasi doon sa amin last time, nagtanim ako, hindi ko raw wini-weed. Para siyang talahib. Hindi ko na mahanap yung mga tinanim ko. Pero this time, I make sure na I will look after it, hon. Baba! Come on, ha? Ano? Ayun ni Rylan, umalis doon. Bahala kayo dyan, lamig. Kaya hiniram namin yung airbed kasi eto dati nasa loob to, tinanggal ni ma'am, linagay niya na dito sa labas, maalikabok na, pinagpatong-patungan na, kaya wala nang bed yung mga bata pag pupunta kami, kaya hiniram namin kay Mel yung airbed. Eto yung sasakyan ni Rylan. May hinihingi siya sa daddy niya. Oh, watch out for the pupo there. What do you want for your birthday? Well, I want to get a pink car and in my birthday. Kasi ayan, di ba? Oh, gusto niya pink car. Ask daddy. Dad, can I have a pink car? Si Riley na. Mag-isa ka na lang dyan, Baba. Oh, watch out for the pupo. Alis sila. Si Jan kasi si TJ. Mag-eat sila sa Kuyonga. Maya-maya pa naman 11 kasi nabuboard si Jan. And si Hunter, alis din si Hunter. Si Hunter, mag-movie kasama yung tita niya. Kasi hindi rin naman kasi alam ni tita niya na pupunta kami kasi di ba nagbago yung schedule namin. Tapos, yeah, nandito kami. And si Sak, ayaw niya yata sumama sa daddy niya na mag-hit ng box. So, may iwan siya dito. Kasama si Holly at saka si Rylan. And binubuksan ni ma'am yung pomelo na dala ko kasi hindi ko pa siya nakakain. And yung computer ko, hindi ko alam. Nag-delete na ako nag-transfer na ako ng mga movies na mga files sa external ko. Pero ang galing ko na yun. Ang sinasabi, meron na lang daw kung 4 gig. Wala nang laman yung document. Wala. Hindi ko alam kung anong meron dito sa computer ko. Nung isang araw pa kaya hindi ako makapag-edit. Nung nandun pa kami sa Barossa, nasabi ko mag-edit sana ako din. Na isa pa. Wala. Punong-puno na raw. Pero wala naman ako makikita. Ewan ko dito. Di ba binuksan ni mami yung pomelo? Tinikman namin ang pait. Ayun, mayroon pang isa. Puti siya. Ang nakakuha ko nito ay pink. Akala ko ang pomelo. Puti naman pink sa atin, di ba ma'am? Kaya nga, ewan ko bakit puti ah. Ito maasong.
Anong kulay niyan? Puti din? Puti. Ah, pa ito ah. Alis si John. Mag-golf siya. Mag-golf siya, guys. Kasama si Kuya kasi hindi yan mag-stay dito na nakaupo lang na walang ginagawa. So, nagpa-book siya. Ako yung gana. Mag-golf sila ni John. What time? 11:30. Looks nice, huh? 10 past 10, but we wouldn't like it there. You won't make it. Might make it. Sort of. Ayan yung suit niya. Yan yung nabili niya sa... Where did you get that from? The pants? Under Armour? Under Armour? Yeah. Under Armour. Nice. The playground? Let me see, Han. Let me see. Holly. Ang ganda. Ayan, oh. Si Sak. Sak, are you gonna come? You can't. Ayaw ni Sak. Then later si Hunter aalis din siya. Magmo-movie siya. Ang dilim. Yeah, but you have to book the ticket, Han. I don't know if I'll ask Auntie Lian. Ask Auntie Lian if... What happened? He's Zach, Yeah, I know. But did you have to have car seat? Zach could be right. Sak will be alright. Because I just ask Sam then if you can get a ticket there or something. If not, so You gotta get a ticket. I'll ring it. Oh, i-ring ni Dad kung... no, she will be here now. Ma? 15 minutes. 10 o'clock she will be here. Oo, medyo malayo-layo rin kasi Auntie Lian. Kapatid yun ni Dad, si Auntie Lian. I'll get a ticket. Oh, sabi ni Dad, mayroon pa yan na ticket sa cinema. So, isama si Sak. Isama si Sak ni Auntie Lian, pero wala pa si Auntie Lian. See ya! Love ya! Where you go? Tree over. Wala siyang kapagod-pagod. Siya. Wala siyang kapagod-pagod mag-golf. I'll see ya later. Enjoy. How about you, Baba? Oh, you're not going? Stay with Han, do you have Do you have cash? Do you have cash, Han? Give her like $20 to buy popcorn. You're gonna go movie if Auntie Len can get a ticket. Ano? Pay me back, mate. You owe me $20. Stop long. Okay. Don't give it to him yet, 'cause you're going to go get changed and all Oh that. yeah, you're gonna change. Give it to mommy. Why don't you get changed now? Because Auntie Liana will be here. Go. Alright, so we get back. See ya, Han. Enjoy. See ya. Yeah, but you have to have a trackies because it's cold in the cinema. Hurry up. Yes. Ayaw niya talaga. It's gonna be cold, Sak, in the cinema. You're going out. You gotta get dressed. That's right. You're going out. Pass it or you stay home and wear that one. Go hurry up because Auntie Liana will be here. And get socks and shoes. Come on. There's a socks in there. Nandito na yung kapatid ni. Yeah, popcorn for here. Andito na si Auntie Liana, yung kapatid ni Dad. And si Sak, tingnan mo kanina. Nahihiya siya. Kasi bilang namin siya makita as in. And may dala siya na donut. Tapos, ano to, ma'am? Pasty. Ayan. Tapos, ano to? Donut ulit. Ang daming dala ni Auntie Liana. Oy, baba ikaw, baba. Ay, umakyat na si Green Eyes. Kanito kay Holly? Pink si Holly, ma'am. Sila lang may iwan ditong dalawa. See you, kids. See ya. It's alright. Umiyak na naman siya. No. It's alright. He's gonna come back. Lagi siya umiyak pag umalis si Sak. Oh, it's alright. He's gonna come back, baby. He's gonna bring you lollies. He's gonna bring you lollies. Come on. I'll say popcorn. I'll take you popcorn, Baba. Oh, okay? Okay. So come on, they're going, Baba. They're gonna be late. Here na. Okay.
See you, Nag. Enjoy, Nag. Love you. It's alright. It's alright. See you, Rowan. See you, darling. See you, Sak. Enjoy. It's alright. Lagi siya umiyak pag si Sak umaalis. Kay Kuya, hindi siya umiyak. Oh, you love Zachary, Baba, so much. Baba, I love you. Oh, see you. It's alright, it's alright. Guys, we're gonna sleep. And what are we gonna do now, Holly? We're gonna eat. Lunch. Ito yung tira kagabi na sinigang and We're gonna lunch and eat. yeah, and then nagpitas ako ng sili doon. Doon sa pinakita ko kanina, sabi ni Ma'am sobrang anghang daw nito. I'm not having that. So, pumitas ako maliit o hinog na siya. Mom. Catherine, guys. Where's my fork, Mom? Here, you're welcome. And may bisita si Dad, si Auntie Marie. Nandito siya. Ginagawa ni Ma'am na lunch din. Ano lang, sandwich. Kasi hindi naman yung kakain ng sinigang. So, kain muna kami ng lunch. Nagpitas ulit tayo ng sili. Naubos ko na yung pinakita ko sa inyong maliit. Masarap siya kasi maanghang na crispy. Tapos, ayan, kunin natin tong malaki. Ito. Maanghang siya pero may medyo manamis. Alam niyo yun, tapos crunchy. Masarap. Kaya naubos ko agad yun. Kinang aso. Ito. Anak? Hindi. Manamis. Andito na sila. Zachary, ang bilis lang. 1:30. 1:30. Oh, what? How's the movie? How's the movie? Oh, miss niya. How's the movie, Zach? Say hi. How they go, bro? This is... Say hi, Zach. Boy. Zach. Say hi to Auntie Marie. Hello, Oh, good. How are you? How's the movie? Good. Did you like it? Want coffee? Was it fun? Oh, was it good? Baba, Kuya Zach is here. Did you miss Kuya Zach? Ito na si John. How did you go? Eh, hindi pa ako tapos mag-edit kasi kanina nandito si Auntie Marie, si Auntie Lian. So, hindi ko natapos. Kuya, that's from Auntie Lian. Gonna say? How are we enjoying? Ayun yung halika ang daddy niya. I like that part. Okay, alis na kami. Say see you to Nana. Holly, say see you to Nana. Hoy, cuddle Nana. And Pa. Excited. Also get back. Say about Pa. Hoy, boy, Holly. Pa. How about Pa? Kakamadali mo, lalo kang natatagalan. Go to Pa. See ya, Ma'am. See you later. Enjoy. See ya, Pa. Hoy, Baba. See you. See you later. Si kulit na siya, makulit. Nag-stop kami dito sa Woolies kasi kuha tayo ng drink. Tapos, tingnan ko kung mayroon silang dessert na ready-made na pa. For sure, mayroon yan. Kuha pa rin ako ng isa nito. Pero si Rayce, kumuha na siya ng bread rolls. Pero kuha pa rin tayo ng isa. Ayan. Yung Coke, tsaka dessert. Ito yung dessert nila, oh. Mud cake. Hindi naman nila gustong mud cake ata. Ano pa ba? Cheesecake sana. Ano to? Chocolate ganache. Sorry. Ito na lang. Cheesecake. Okay, ito. Ano to? Truffle.
Ito, ganun din. So, ito na lang ang kunin ko kaysa dito sa cheesecake. Kasi ito parang masarap ito. Itong chocolate truffle. Dalawa na kunin natin. So, dalawa niyan. Gusto niyo dyan, 2 liters na regular na Coke. Yung classic. Kaso, ang nandito ay no sugar. Tsaka diet. Diet, hindi yung gusto niyo dyan. Sukan na lang tayo nitong dalawa. Ayan. Oops. Saan na natin ito ilalagay? Wait lang. Vlog pa more. Ay, si kuya naman hindi umuubo lang siya na, alam mo yun, hindi kino-cover yung kanyang face. Punta na tayo kilalay. See ya! Kanina pa kami dito, hindi pa kami nakakatawid kasi tingnan nyo. Ayan, clear doon han. Pero dito, yeah, clear na sana doon. Kanina, clear na doon. Dito na lang busy. Dito ang busy. Spara! Okay. We're good. Ang galing ni Kuya guys sa place. Kung saan kami, liliko. Muntik na makalampas si Jan. Sumigaw si DJ na, you have to turn left. And Left. ay ngayon siya naman nag-navigate sa daddy niya. Ang galing talaga ni Kuya sa On the map. Yeah, human map. And may nag-power nap. Nung nasa Woolies ako, ayan siya. Ayan. Power nap siya. And si Zach, ang kanyang paboritong jacket na nabili sa Under Armour. Not that way. Or that way. We're gonna turn right. I mean left. Wow, si Zach. That's right, exactly. Sumasali. You got but you did it wrong. Dito na kami guys. And nagkakwek-kwek na sila. Kain. Ganda ng lipstick mo, Day. Ano to? Peri. Maybelline din? Peri. Ay, ano yan? Hindi ko yan alam. Korean. Korean. Akala ko peri-peri chicken from Nando. Ano yung hello, guys. Ang blurred yan. Hindi, okay na. Binibiro nila si Holly na may baby sa siyang si Dan. Is it fat or baby? No. Andun yung mga boys, Chika-chika lang sila doon. Yes? Madami kang sinaing. Ikaw, hayaan mo si ako, si TJ. Catherine. Catherine. Buti ikaw nagsaing. Sarap, There to say there's nothing but space in between you and I. It's okay that we change, but it feels kinda strange that you're not in my life. You're the only. Ang ganda. Ito pala yung roast pork. Ayan. Wag na. Mausok. Basta yan. Tutulog na naman yan. Kaya nga, hindi ko na binuksan kasi tutunog yung fire alarm. Ayan, roast pork and roast vegetables. Ano ba yan? Kunin mo? Sige. Cut. Tipid mo ang butter cut. Ito garbage. Ay, sorry. Hindi, kulang ba? Dalawa dapat. Philippines. So, lahat kulang. Australian. Lahat ng bread kulang man ay. Wala isang part na lagyan niya. Isang pisngi lang nilagyan ko man ay. Sorry naman. Yan kasi yung nakita niyo sa Angel's Burger. Yung buy one take one ba? Isang pisngi lang. Akala ko isang pisngi lang. Philippine style yan. Hindi tayo kumain. Dito buy one take one, ha? Nakaharang kasi ako sa camera mo. Tingnan mo kayo tulad ko naman. Tingnan mo lahat yan, Kaya nga. Tipid masyado, Beth. Siya sa ano. Ang daming Kasi butter. inisip ko, pag nagtikin man yan, parehas na. Sharing is caring. Kailangan pa pa ng cheese dyan? Ito, ayan, after kay cut. Yan, please. Only one that saves me when I'm alone. You're the only love that I've ever known. But we turn into a flower that never grows. I was hiding. Go for it! Go! Ano, here. Cutleries? Kaya na tayo? Hindi kailangan.
Ayan, kumakain na yung mga boys. Ayan, oh. Ubus na rin dyan yung isa. Ayan sila. Good, kuya? And, ito yung mga girls. Kain! Kain. Si Buntis, kasya ka pa dyan? Space. Sinabihan mo rin siya, Kat? Grabe talaga ha. Punta na doon yung table. In-adjust na yung table. Space. Kain muna kami. Ayan daw, yung KBL? KBL. Parang RDL to yun. Ilang naman kaya hanggang bukas niyo pa yung matapos naman eh. KBL or RDL? Kasi siya ka lang dancing lang. Tigi-isa kaming pitong isda. Eto nga. So yun lang naman. Ito? Pinakamaliit? Oh, mas ano pa? Wow, ang laki. Ang lutong pa. Pinakamaliit? Oo, gusto mo, pahati ko doon sa ano, kay kuya. Hinati mo? Ang lit na kaya nun. Hinati ko na. Ang lit na nun. Like the moonlight that never shows. I should've told you that I loved you. One more time. One more time. One more time. Guys, dessert time. Dala ni Katyang sticky date and apple crumble. Tapos may ice cream, tapos yung truffle na. Just a little bit. You finish pa ba? Ayan, chocolate truffle. Oh. What do you want? What? Custard or? Same? I want apple pie and custard. Manners? Manners? Lahat? Ano sa'yo man? Custard or Ice cream, please. Thank you. So, eto yung dessert natin, guys. Pinapaayos ko pala kainin yung computer ko kasi hindi nga ako maka-edit dahil puno daw siya pero dinilit na namin lahat. Ewan namin kung anong problema. Full daw. So, mamaya titingnan ulit ni Neil. Thanks, Neil. See? The 181. Very good, simply race. Neil! Neil! I deleted it. She deleted the album. Na-delete ni Race. Oh my God! But she deleted the photo. Thank you, Simply Race. Ito yun ang picture. Tapos dinilit ko yung mismo yung photo. May photo album dito. Hindi ko nakita yun. Oh. Thank you, Simply Race. Ang dami na. Kanina 4, diba? There was Photos. So the picture was 177 Gigabyte. and there was this photo, this thing here, that like logo. this. But if you click on it, there's nothing in there, so I just deleted that The, whole album. Yeah. the album. So I right-clicked on it and Delete. and, oh, it's gone. and look, Neil. Look. Look. 181. I know, right? You do. I'm gonna look it up. Now you know. Now you know who to ask. Simply Ray. Yeah. Thank you. Oh, di ba? Sa kanya, burong ko nga yan. Hindi ko na. Di ba trinay natin ang Yung pinura mo yung picture? Yeah, Ayan, okay na makakapag-edit na ako. What's up? What's up? I have that jacket. Yes, you do. Uwian na. Tulog na yung dalawang boys. Uwian na. Hi, Papa. Yes. Okay, where's your shoes, Baba? Uwian na kami, guys. Uwian na. Uwian na. Okay na yan. Wala na. Sinanay kasi, nagdala pa ng tinapay. But, nakafocus pala yun sa mukha ko kanina. Thank you, Lai. Thank you, Kassia. See you, see you, see you. See you, guys. Hello, see you. Yung dito talaga kayo ba kayo nagpaalabasan doon I don't know. Kaya nga, feeling ko sa mukha ko siya nakafocus, Lai. Doon siya sa walang tao. Doon siya sa walang tao. Tinapon mo na yung custard dye? Ha? Oo, tinapon niya na. What's that? Just put it here, hon. Guys, i-close na namin yung vlog. Thank you. Say thank you. Okay, close the vlog. Please like, beautiful. Have a See you on our next vlog. Good night, sir. Bye. Good night, guys. Thank you. Good Bye. night, guys. Wash your hands. Paradise, tell me who you see, 'cause I